So mga ka-caves, ito pala yung stock horn na diagram natin. Meron siyang horn switch, stock horn, ignition, fuse box dito or fuse, tapos battery. From battery to fuse to ignition papuntang stock horn. Tapos pag yung trigger natin, ino-on natin, magkakaroon na siya ng negative dito, connection, kaya yung stock horn tutunog. So doon tayo sa dual horn diagram. Pagkatapos nito, ito yung dual horn diagram na gagamitin ko. Bali, meron tayong relay, loud horn, hollow switch. Meron siyang common, normally close, normally open, LED, positive, negative. So from battery positive to fuse to line 30 to line 87 connect sa loud horn, itong pin na to. Tapos yung dalawang pin naman papuntang negative ng battery. So from positive ng battery to stock fuse to ignition to common to normally close papuntang stock horn, yung labas niya sa kabilang pin papuntang 85 na nakakonect dito yung trigger. Tapos yung sa loud horn natin, nakakonect dito yung 86 papuntang normally open. So meron tayong nilagay dito na diode para indicator ng hollow switch natin, na kapag yung stock horn yung gagamitin natin, hindi siya iilaw kasi ito yung mangyayari. Pag na-connect itong common to normally close papuntang stock horn, tapos papindot itong trigger papuntang 85 papuntang stock horn, kaya tutunog pero hindi siya iilaw. Kasi pag dito lalabas yung supply 85 to 86, nahaharangan siya ng diode. So pag naman yung loud horn yung papatunogin natin, bali yung hollow switch i-on natin, yung common papuntang normally open, kaya meron siyang supply dito, iilaw na to. Tapos pag pindot natin tong trigger papuntang 85, tapos meron tayong supply dito, ignition to common to normally open papuntang 86, kukonek siya dito sa 87, kaya tutunog na itong loud horn natin kasi meron siyang negative tsaka positive, kaya tutunog ito. So ayun lang lahat. Intro muna tayo tapos actual na. Let's go. Yo, so what's up mga kakiboloy? Welcome to my first vlog. I'm KevoloyMotovlog from Ormoc City. Ang gagawin natin ngayon ay mag-i-install tayo ng PIAA or tinatawag nilang PIAA. Paano masabi? So, bago ang lahat, paki-like, subscribe, and hit the ring bell button para sa mga updated videos natin. So, tara na! Let's go! So, ayun mga kakiboloy, nalagyan na natin ng wire itong ating horn. Yung magkabilaan yung pin. Yung isang horn ay 400 Hz, tapos yung isa naman ay 500 Hz. So ang plano ko, dito ko ilalagay sa may ilalim ng rectifier yung isang horn, yung 400 Hz, tapos yung isa naman, yung 500 Hz ay dito sa may radiator. So tara, let's go. A few moments later. So ayun mga ka-caves, nakabit ko na tong 400 Hz sa rectifier. Tapos yung 500 Hz nakabit ko na din sa radiator. So itong dalawang yellow ikakabit ko mamaya sa 87 ng relay. Tapos itong dalawang black ay ipagdugtong natin. So tara, let's go. A few moments later. So ayun, nakabit na natin. Tapos tatanggalin natin itong stock horn. Tapos yung wire nya, yung stock wire. Yung stock wire na ito ay ignition tsaka trigger ng stock horn natin. Tapos yung stock horn natin, lalagyan natin ito ng ibang wire para sa ibang connection niya mamaya. So tara.
So ayun mga kakiboloy, na lagyan na natin ng wire itong ating stock horn. So ibalik ko na to sa nilalagyan niya. So pagkatapos kukuha tayo ng relay, Bosch relay. So temporary natin ilagay ito sa may taas. So ayun, tapos gagamit tayo ng wire at ipapagapang natin to sa battery. Tapos gagamit tayo ng fuse box na may fuse. Ito 15 amperes. Tara. So gumamit ako ng terminal pin para sa battery, tapos ikabit natin to sa fuse box. So ganito na yung itsura nya. Yung isa para sa battery, tapos ito para sa line 30 ng relay natin. So nagkabit na rin ako nito ng negative line ng battery. Sinabay ko na lang sa positive line papunta sa harap. So ayun mga ka-kebs, yung wire natin from battery, bali battery to fuse box, yung isang wire natin ay papunta dito sa line 30 ng relay. Tapos yung sa horn natin na bago, yung dalawang wire i-connect natin to sa 87 ng relay. Tapos doon naman tayo sa stock wire ng ignition natin. So i-connect ko to sa kulay green common ng hollow switch. Tapos labas nito ay kulay blue na nakakonect sa stock horn. Tapos yung isang wire natin ng stock horn i-connect natin sa line 85 ng relay. Tapos yung sa PIAA horn natin na kulay black, i-connect natin to sa battery natin. Kasabay na dito yung sa hollow switch na kulay black. So may nakahanda pala ako dito na wire na mayroong diode. Gagamitin na din to para sa indicator ng hollow switch natin, na kapag naka-off yung lights ay stock horn yung tutunog. Tapos pag naka-on naman yung hollow switch natin ay yung tutunog naman ay yung bagong busina natin. So ito na yun. Tapos yung may silver, negative ito. Tapos yung all black ay positive. Bali yung negative ng diode ay i-connect natin to sa 86 na kulay black ng relay. Tapos yung isa naman, yung positive, i-connect natin sa white wire ng hollow switch. Kasabay dito yung red wire. So yun lang lahat. Let's go. 1 hour later. So ayun guys, natapos ko na at i-review ko muna to bago ko ikapit yung cover ko. So galing dito sa positive, na sa battery, papunta dito sa fuse box. Ang labas niya dito, so papuntang 30, ito papuntang 30 kulay blue. Tapos sa negative niya, ito yung labas niya, nakaabang lang. Tapos from ignition to common, ang labas niya ay normally close, kulay blue. Papuntang stock horn, ang labas ng stock horn papuntang 85, kulay white.
Tapos nakakonect dito yung trigger ng horn. Tapos yung PIAA horn natin, yung dalawa, nakakonect. Yung dalawang yellow nakakonect, or itong dalawang black nakakonect kahit saan dyan, i-connect natin sa yellow 87 ng relay. Tapos gumawa tayo dito ng diode. Yung may silver papuntang 86 kulay black. Ang labas niya papunta dito sa hollow switch na kulay white. Nakasabay yung kulay red, yung positive. Tapos yung black ng hollow switch papuntang negative ng battery. Ayun, yung nakaabang kanina. Yung connect niya papuntang black ng PIAA horn, yung dalawa naka-connect. So yun lang lahat. Kung i-try natin ulit, i-on natin yung ignition. Tapos yung switch natin hindi nakailaw. Yung tunog niya ay stop. Tapos pag naka-on naman siya, yun nakailaw, yung tunog niya horn na, yung PIAA. Yun. Tapos pagbalik natin sa off, yung tutunog naman ay yung stop natin. Tapos pag on naman, ito. So yun guys, natapos ko na at ikabit ko na yung cover niya. Let's go. Seven hours later. So ayun mga kakiboloy, natapos ko na rin ikabit yung PIAA horn at yung fairings ko na kabit ko na. So sasampulan na natin yung ginawa natin ngayon na pag-install. So kung nakikita nyo, naka-off pa yung lights ng hollow switch. So yung tutunog muna yung stock horn. So pag in-on naman natin yung hollow switch, kung nakita nyo naka-on na yung lights, yung tutunog naman ay yung PIAA horn. Oh my God! Wow! Ayun guys, natapos ko na rin i-install yung aking bagong horn. So mag-shoutout muna tayo sa tagapanood natin. Pero una sa lahat, shoutout muna sa aking girlfriend na supportive sa ginagawa kong vlog. Tintin, I love you langga. So shoutout tayo kay JM Kabahog ng MX Coast Ormoc, Jeffrey Ipoy ng MX Coast Tacloban. Siya po yung nag-top 1 ng Isles of 8 underbone category. Tapos shoutout kay Dins Silvano ng KevoloyMotovlog, pa-subscribe ng channel niya. Junel Ayeng ng MX Coast Ormoc, Junari Misiderio ng Island 3, Kevin Puntanoza ng Kinshu TV, pa-subscribe ng channel niya. Perjan Alvarado, James Montis ng Motodic ng Leyte, Richard Pugoy, Marquero ng Ayos Ayos, Tacloban City, Dave Mascareñas ng EYMC, All Yamaha Motorcycle Club, Bisayang Rider, pa-subscribe ng channel niya, Kuya Bert. So ayun na lahat. So pa-like, share, subscribe and hit the notification bell para sa susunod ko pang video. So thank you sa lahat. Bye bye.